side lang din. Lima ba yata? Nanap po yung ganun. Huwag na pa kinamayan mo, no? Di may fish yung kinamayo niya. Kinamayan Bisaya. Ang kinamayo dapat dito sa Baganga. Lipit, patiin. Kaya yung may igsoon dito, pag napa sa Tigong Bisaya, pag iyan da sang gawas, kinamayo da. Ato nini. Kanato Sa nini. hain da ko pasingod. Kanato nini dili. Pero nasa mo lutoon, white one. Kanato nini. Tom. Si Dito ni. Si Bagyo. Ako nini nilikuran. Kinamayan ba tayo nga nito? O ga, ikan sa Draguna. Manay. Hanggang sa narito. Manay. Sugod na. Draguna gyud. Or ka na diya sa umpang. Ay.